Amen. Praise the Lord. Isa na pa natin palagpakan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory, glory to God. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Dearest Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir.